Hallo, sag hi. Hallo. Wo sind wir? Monschau. In Monschau. Aber hello guys, so nandito tayo sa Monschau. Ang vlog. Malamig. Naka-OOTD ako. Kala ko okay yung weather ko. Pero iyak. Nakakaiyak. Tayo maka-aura kasi malamig. Pero ako, na-late kasi kami kanina. Na-late ako. Hindi ako nakapagkulog. Iyak. Ang haggard ko for today's video. Still fast. So baka nagtataka kayo, bakit panigala ako ngayon? Kasi overload ko. Pero matatapos na yan. Sa Monday may pasok na ako. Iyak. Ach, da ist das Hochzeitsauto. So, ang laki na naman ng hawak nating tripod. At pinagtitinginan tayo ngayon. Pero wala tayong okay. So, makita nyo. Das ist auch mal ein Parkplatz. Vielleicht gibt es sogar 2 Hochzeiten hier. Das könnte siya. Yun ang ganda. So, hindi nabibigyan ng station ng camera pa. I think it's a wedding destination. Monschau is parang klein town lang siya. Pero tourist destination siya. Tapos madaming wedding. Hindi ko alam. Parang dalawang church. Tapos sabay-sabay may wedding. Bei der anderen Kirche wirkten formaler als die hier. So, dito yung simbahan. Makikita niyo. Großer Unterschied. Was ist der Unterschied denn? Was ist der Unterschied? Die hier sind viel formaler als die da hinten. Da hinten? Meinst du? Ja. So, ayan, ang ating view. Wir haben Sekt und Orangensaft. Die anderen hatten Sekt und Bier. Aber vielleicht, das ist die... Und auch die Kleidung. Ich glaube, dass die Ehepaar... Vielleicht Ich glaube, gibt es das- sogar noch eine dritte Gruppe. Die hinten auf der Insel waren. Inselburg. Kirche. Kommt ein Auto. How to spot Asians. How to spot Asians. Hoffentlich brennt es hier nicht.
So, andito tayo ngayon sa parang pinaka-ano nila, center. Daming tao. But much just to ask. Ich dir. Sana hindi tayo malawbat. Para mahaba-haba yung ano natin. Video. Hindi ko expect na ganito kadami yung turista dahil siguro Saturday. Pero nung nagkokam ako nung weekdays kasi yun kaya hindi masyadong maraming tao. Pero ngayon, ja, können wir auch. Gibt es Pommes? Like 13 o'clock na dito. It's says this is short swag. 2 p.m. And kakain na kami. Nakahanap siya ng parang Belgian fries. Gusto niya daw i-try yun. And we will have frikandel. Pesos pastas is na. Tapos guys, nagla-live din pala ako sa TikTok kung kailangan nang nag-live ako. So, pag minsan, baka matsyempuhan niya, live ako. Diba? And, yeah. Nag-order na yun si Kuya na. Then natin siya. Kasi umuhan sa pwesto, kaya umupo na ako. Ko alam, pero tumutuloy yung sipon ko, kaya nawala yung nose line ko. So, tinatry ko pala talaga na pahabaan yung vlog ko kasi napansin ko, lang siya mga 7 minutes, maximum 10 minutes, ganyan. Pero ang hirap kasi mag-film, lalo na, diba, nasa public place ka, lalo na yung mga medyo sila ilang, ganyan. Tapos, ito yung gamit pang pang-vlog. Kaya kapag nilalabas ko siya, nakatingin lahat sila. Kaya pag ako, nag-solo travel, ganyan, ako tapos mahaba pa siya, kaya pinagtingin na tayo. Pero egal, medyo lang ako nagyaya pag yung si Kuya nyo, diba?
Pero yeah. Sana narinig niyo ako kasi hindi ako masyadong malakas magsalita kasi nasa restaurant tayo. Baka wala yung mga tao kaya sabihin nila, magsasalita siya. Kasi uso yung mga influencer dito. Sekunde der Hause kommen wir hin. Science Fiction vor, aber. Ja, hier leben wir aber in der Heavy-Welt, so wie bezahlen, wir können die Leute so wie 100 Jahren der Restaurant oder Christoph Kupfer. Okay, I don't put any weight to this. So, ito yung mga shop-shop nila. Ich habe ja die Tasche dabei. Die hätte unbedingt gebraucht. Ich habe ja die Tasche heute gestern gehabt. Anong pwede dumidilim? Tapos ganiliwanag. Para na tayong kinukuha ni Lord. Sie war jetzt damit hier, weil wir so ein Dreh für 20 Euro nur, 25. Wahrscheinlich hätte die noch Sobrang mehr ganda ng gekostet. ating view. Die war schon reduziert. Ja. Galing na tayo kanina dito, pero hindi ko siya nag-video. Hindi ako nag-vlog. Ja, aber ist Kasi eigentlich... nag-picture-picture muna. Ja, hat sie auch. Jetzt auch so eine, hat sie gesagt. Eis. Ach, da ist das ganze Spiel. Ich hab so gesagt, das kommt von dem Video. Grabe, napika ako nito. Kala ko kanina, totoong tao. Diyos ko. Kulat ako si kuya mo. Oh. Ayan. Pumasok lang kami sa isang. Ganun kami sa loob. Yan. Per bawal mag-video kaya walang video. Wohin gehen wir jetzt? Wollen wir wieder fahren? Hm? Wollen wir fahren? Schon? Ja. Können wir auch machen. Ayan ang aking view. Ilang oras din yung lang. Tapos dun sa tuktok, makikita niya. Ano? Diba? May bahay.